Yan, may mantika na. Nang tabala. Yun. Luya. Agad. Bawang. Sili. Sibuyas. Laurel. Yun. Takpan ko muna. Suka. Apple cider vinegar. Yan, ano, sinubukan ko lang gumawa ng lechon paksiw dito.
Okay. Tapos, kaya nyo ba yun? O, di ba? Asin. Tsaka patis. Konting sugar. Takpan. Yun o. Bigay lang tong ulo na baboy. Panalo. Yan mga carrots. So yan mga oh, paksiw na lechon, ulang yan. And hinuli ko yung carrots at tapos na mga diba? Takpa. So yan mga yung aking lechon paksiw na binigay sa akin na ulo at yan, niluto ko yan. Ganun lang kasimple na niluto ko yung aking lechon paksiw. So maraming salamat sa mga nanood at lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Aya si Aro, o diba malakas ang kanin ito na naman. Ayan mga Aro. So, salamat po ulit sa nanonood. Yan. Lechon paksiw ni Aro. Thank you. Bye-bye.